Mga awit kabanatang 129 hanggang 133. Sa mga kabanatang ito, mababasa natin ang mga awiting tungkol sa pagtitiis sa gitna ng mga pagsubok, paghihintay at pagtitiwala sa Panginoon, kapayapaan at pagpapakumbaba ng puso, pagkakaisa na nagdadala ng pagpapala. Mga awit kabanatang 129. Panalangin laban sa mga kaaway ng Israel. Ihayag mo, O Israel, ang ginawa ng kaaway, sa simulang usigin ka mula pa ng kabataan. Simula pa noong bata ako'y di na nilubayan, mahigpit na pinag-usig bagaman di nagtagumpay. Ako ay sinaktan nila, ang lingkod ko'y sinugatan, mga sugat na malalim parang bukid na binungkal. Ngunit ang Diyos na si Yahweh palibhasa ay matuwid, pinalaya niya ako at sa hirap ay inalis. Nawa itong mga bansang laging namumuhi sa Zion, sa labanan ay malupig, mapahiya't mapaurong. Matulad sa mga damong tumubo sa mga bubong, natutuyong lahat ito kahit ito'y bagong sibol. Di na ito binibigkis at hindi na tinitipon. Kahit isang dumara ay di man lamang banggitin, nawa ang pagpapala ni Yahweh ay iyong tanggapin. Sa pangalan ni Yahweh, pagpapala ay iyong tanggapin. Mga awit kabanatang 130. Panalangin upang tulungan ng Diyos. Sa gitna ng paghihirap kay Yahweh ay dumalangin. Panginoon, ako'y dinggin kapag ako'y tumataghoy. Dinggin mo ang pagtawag ko't paghingi ng iyong tulong. Kung ikaw ay may talaan nitong aming kasalanan, lahat kami ay tatanggap ng hatol mong nakalaan. Ngunit iyong pinatawad, kasalanan ay nilimot. Pinatawad mo nga kami upang sa iyo ay matakot. Sabi ka kong naghihintay, O Yahweh, sa iyong tugon, pagkat ako'y may tiwala sa pangako mong pagtulong. Yaring aking pananabik, Panginoon, ay higit pa sa bantay na naghihintay ng pagsapit ng umaga. Magtiwala ka, Israel, magtiwala ka kay Yahweh. Matatag at di kukupas ang pag-ibig niyang dulot. Lagi siyang nakahandang sa sino man ay tumubos. Ililigtas ang Israel, bansang kanyang minamahal. Ililigtas niya sila sa kanilang kasalanan. Mga awit kabanatang 131. Ang mapagpakumbabang dalangin. Yahweh aking Diyos, ang pagmamataas tinalikuran ko't iniwan ng ganap. Ang mga gawain na magpapatanyag, iniwan ko na rin, di ko na hinangad. Mapayapa ako at nasisiyahan, tulad niyong sanggol sa bisig ni inay. Kaya mula ngayon at magpakailanman, si Yahweh lang Israel ang dapat sandigan. Mga awit kabanatang 132. Awit ng parangal para sa templo. Alalahanin mo, O Yahweh, si David na iyong alipin. Huwag mong lilimutin ang lahat ng hirap na kanyang tiniis. Alalahanin mo ang kanyang pangakong ginawa sa iyo. O dakilang Diyos ng bansang Israel, wika niya'y ganito: Di ako uuwi, nangangako ako na hindi hihimlay, hanggat si Yahweh ay wala pang lugar na matitirahan, isang templong laan sa makapangyarihang Diyos ni Jacob. Aming nabalita ang nasa Bethlehem ang kabanang tipan, sa bukid ng Jaar namin nasumpungan. Ang aming sinabi, ang templo ni Yahweh ay puntahan natin, sa harap ng trono siya ay sambahin. Sa iyong tahanan, Yahweh, pumasok ka kasama ang kabang sagisag ng kapangyarihan. Iyong mga pari hayaang maghayag ng iyong pagliligtas, ang mga hinirang sumigaw sa galak. Alang-alang naman sa lingkod mong si David, ang piniling hari, ay wag mong itakwil. Ang iyong pangako kay David mong lingkod, wag mong babawiin. Ganito ang iyong pangakong habilin. Isa sa anak mo ang gagawing hari upang mamahala matapos na ikay pumanaw sa lupa. Kung magiging tapat ang mga anak mo sa bigay kong tipan, at ang mga utos ko ay igagalang, ang mga anak mo'y pawang maghaharing walang katapusan. Pinili ni Yahweh na maging tahanan ng lungsod ng Zion. Ito ang wika niya: Doon ako titira panghabang panahon, ang paghahari ko'y magmumula roon. Ang lahat ng bagay na hingin ng Zion, aking ibibigay, hindi magugutom ang dahop sa buhay. Iyong mga pari hayaang maghayag sa aking pagliligtas, ang mga hinirang sumigaw sa galak. Sa lipi ni David ako ay kukuha ng haring dakila.
upang maingatan ang pagpapatuloy ng pamamahala. Yaong kaharian niya ay uunlad at mananagana, ngunit kaaway niya'y lahat mapapahiya. Mga awit kabanatang 133. Papuri sa mapayapang pagkakaisa. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pangmasid, ang nagkakaisa't laging sama-sama na magkakapatid. Langis ng ulibo ang nakakatulad at nakakawangis sa ulo at balbas nitong si Aaron kapag ipinahid. Umaagos ito't nababasa pati ang suot na damit. Katulad din ito'y hamog sa umaga sa bundok ng Hermon, hamog na dumilig sa dakong maburol na bundok ng Zion. Sa lugar na ito, nangako si Yahweh, ang pangakong buhay na mananatili.